Kay sa albularyo, Nay. Ang sabi basta may kumukulam lang sa inyo. May pinakain. Nakarating ka na sa Bicol? Nagpagamot ka na sa Bicol. Bali lang taong years mo na sakit na lumalaki ang tiyan nyo. May isang buwan. Ibig sabihin, kailangan lang kayo pumunta sa Bicol. Kailan lang? Kasi... Una kasi po, nagpagamot ako sa doktor. Ang findings ko may cholesterol, acid, tapos UTI. Bali nakaapat na doktor na po ako kasi hindi ko gumagaling. Hindi pa rin gumagaling. Nagalang-gulari na. Ganun parang nagamit na po may ikot na gulari. Nakakalit ko lang po kayo nakarang araw. Saan? Sarado FB ko eh. Okay, ang FB ko, pag ipagdasal nyo yung FB natin kung nagumana na, pag hindi pa ito gumana hanggang bukas, sa linggo, sa February 14 pa daw ito bubuksan. Pag nainip ako, magpapagawa na ng panibagong Facebook page. Valentine's Day pa lang. Valentine's Day pa bubuksan Facebook ko. Temporary tayo, temporary tayo manonood sa Tatak Alipin. Nazareno. Huwag ko man nilagay pangalan ko. Pagka naibalik na yung Facebook ko, sasabihin ko, huwag na kayo manood dito. Hindi na ito ganagamit. Bigyan natin ito dyan ay, kung kinukulab ka talaga. Mega shoutout sa inyo, taga Japan. Nagandang hapon po. Apo Andy, shoutout po from Japan. Mega shoutout din po sa inyo. Si Nanay, marami na pinuntahan hanggang Baguio, hanggang Bicol, hanggang Mindanao. Pero taga saan kayo, Nay? Taga-Antipolo lang para sa Nanay. Taga nga rito. Tingnan nyo agimat ni Nanay, oh. Taga-pagbantay daw to. Taga-bantay to yung masamang spirito. Ay, sayang. Magkano bili mo rito? Isa. Pwede na yan. Mas maganda-ganda pa yan dito. Dito mo. Tingnan mo, isipin mo kung ikaw yan. Ano yung tsura mo? Ang butiki. Hindi mo napapansin nanay mo? Pogi! Tingnan mo yung nanay mo. Magkamukha na sila, oh. Tama na yung sinuot mo yung rosaryo at saka yung mahal na yun na. Yan na rito. Para malaman talaga kung bakit ba sumasakit ang tiyan mo. Hindi ka kinukulam. Nakasagi ka ng hindi nakikita na normal na mata mo. Mga elemento yan. Tigilan na yung kulam. Kung kinukulam ka, iba narinig mo ko doon sa bago ka lang pala nanood, no? Mag-subscribe ka muna dito sa YouTube channel natin. Jesus Alipin Jesus Nazareno. Pinalitan ko muna yung pangalan ko na Andiel. Nilagay ko muna dyan sa YouTube channel. Kasi doon sa Facebook page, sinasabi ko na, pag kinukulam, dry ito. Dapat ganyan ang kulay ng lahat mo, lahat mo. Yan, di ba dry ito? Hindi katulad nito, makinis. Ibig sabihin, mga elemento yan. Painumin mo na tubig si nanay kasi may sakit siyang vertigo. Nasaan ang pistawin ng nanay mo? Tissue. Kasi sa akin na yun, jacket. Atin yung jacket. Hindi. Taga-Antipolo kayo. Pero yung probinsya ko po kagayang dami. Tingnan mo, minamalas na yung paa mo. Nasaan yung tubig mo? Ano? Alin yun? Ipit ng ano? Bok? Ay, hindi ka pa pala nakakalakad na no? Napainom na ng tubig. Sige nga, Nay, lakad ka, Nay. Tingnan natin kung anong pinagkaiba ng lakad mo. Kasi kanina, paika-ika ka maglakad. Huwag mo nang tindihin yung ipit, Nay. Nay, mamaya ng ipit-ipit. Lakad. Gumanda lakad niya, oh. Ano pinagkaiba ng lakad niya, Nay? Nay! Naka-live ka. Ano pakiramdam ng lakad mo? Mas maganda? Kaysa kanina, hinahatak mo yung paa mo eh. Hinatak mo ba yan, Chard? Yung paa niya? Sige nga, lakad mo pa, Nay. Pukpukin mo nga yung gilid niya, mabagal dugong malaw yung dugo. Buddy, pukpukin mo si nanay. Pahintuin mo muna siya. Pumarap ka.
Oh, hindi, wag mo siyang paupuin. Matagal pag umupo. Nakatayo. Tama na. Nararamdaman na ng kalaban mo kung paano siya ma-torture dyan sa loob ng katawan mo. Shoutout mo yung mga kaibigan mo. Mga kaibigan ko dyan sa Antipolo. Kung mag-subscribe kayo. Dito ako sa kay Apo Andel nagpapagamot Kay Papa Jesus. kay Papa Jesus. Subscribe kayo sa YouTube channel natin. Sabi mo. Subscribe niyo po yung YouTube channel ni Apo Andel kay Hindi. Papa Jesus. Ang pangalan ay Ang pangalan Alipin po ay Alipin ni Jesus Nazareno. Nazareno. O isa lang yung pangalan sa Facebook page ko at saka dito. Pero antayin nyo, pag hindi nagbukas yung Facebook page ko mamayang alas 5 ng hapon, alam nyo kailan magbubukas? Sa Valentine's Day pa. Ang tagal pa. Kaya mapipilitan ako magawa ng temporary Facebook page. Kahit nga messenger, wala ako eh. Ano? Nay? Ha? O kahit messenger, wala ako. Ang dami na damay. Kay Nay! Nay, lakad po. Kapupukpuk lang yung dugo mo. Galaw pa yan. Huwag mo muna pahingayin mo. Ano? O, gumababa pa yan. O, bumilis na nanay mo. Wala na. O, ano nakita mo? Ano nakita mo, te? Ang bilis ng Oo. Oh, yan. Oo, di ba? Lakad. Oh, wow! Palakpakan mo si Papa Jesus. Oh, di ba? Ang galing. Oh, sabi sa'yo, babagal lang gumawlang yung dugo niya eh. Oh, wala na, nagmamartes na. Ako rin mamaya Oh, di ba sabi ko sa'yo, na-dislocate maigi yung tuhod niya. Kaya yung paa ng nanay mo, nakabuka kang gano'n, no? Oh, kaya yung kanina, sabi niya, masakit yung dito ko, masakit. Diba, pinalo ko yung kamay niya. Wag mamaya, lahat yan, dadaanan lahat yan. Nawala na. Ano mo? Oh, lagyan mo na ng langis. Card. Bibigyan ka nila nanay, lagyan mo langis. Oh, lagyan mo langis pati balakan niya, pati tuhod niya. Ito naman, salamat kay Papa Jesus. Salamat kay Papa Jesus. Nakarating ako dito kay Apo Angel. Hindi, salamat kay Papa Jesus, gumaling sila. Ikaw naman mamaya. Oh, di ba? Kanina nakita mo yung lakad ni ate, di ba? Opo. Ano yung lakad niya? Kanina pa ika-ika. Ngayon mabilis na yung lakad. Bibilis pa yan, mamaya konti. Salamat kay Pag gumalaw na yung dugo niya, umakyat na pataas. Kasi nakababa pa lang yun eh, aangat pa yung pataas. Halika na, ito naman ang bubugbugin natin. Pasot ng suot ng mga ganyang anting-anting, hindi mo alam ang ibig sabihin yan. Alam mo ba yung ibig sabihin yan? Tuko. Tuko yan eh, di mo sabihin tuko ka. Dagka ka na lang dyan, Nay. Talagang ka ba lang nanay? Baka bukas yung roots mo. Tuko yan. Shoutout mo yung mga nanonood sa'yo. Shoutout! sa lahat ng mga nanonood. Punta kayo dito. Pagamot kay Jesus Nazareno, kay Apo Angel po. Oh, si nanay umiiyak na naman. Kita niyo po, tingnan niyo. Ayun, umiiyak si nanay. Yun. Mag-aandi pa naman ang luha ko. Oh, ayun, umiiyak na. Ayan, umiiyak na. Oh, umiiyak na si nanay. Last mo na ako sa'yo, Nay. Oh, umiiyak si nanay. Kanina pa ika-ika maglakad sino? Si nanay kanina, pa ika-ika. Ngayon, mabilis na. Dahil kay Kristo po yan. Kay Papa Jesus. Oh, nakita niyo na? Kanina, nakalmutan ko lang yung kanina ipakita sa inyo. Parang katulad lang yung kagabi kay ate. Kagabi, hirap pa dyan mas maglakad si ate. Kulang na lang, bubuhatin ako ni ate. Paano lakad ang kagabi sa akin? Yan na lang, makarobot eh. Nung natapos, talong na Ay, talong. sus, nung natapos, parang gusto na kabutin yung bata. Bubuhan talon ng talon eh. Okay na, tumalab na yung tubig. Gandang gabi sa iyo. Magandang gabi sa inyo lahat. Ay, magandang gabi. Magandang tanghali po sa inyo lahat at mega shoutout. Shoutout kay Mundo, kay Lorna, si Silas, Tikal, Lorna, Ermilita, Anchi, Ricky. Mega shoutout po sa inyo lahat. At magandang tanghali. Pag hindi nagbukas yung Facebook page ko mamayang hapon hanggang alas 5, 48 hours na, mamaya yun 4 o'clock, hindi ako nakapag-live, dito pa rin. Ibig sabihin po niyan, doon tayo magagawa ko ng Facebook page ko muna temporary, tagal kasi ng Valentine's. Doon ba ako bubuksan ng Facebook page? No. Ibig sabihin,
Gagawa tayo ng Facebook page, temporary. Nakalagay doon, Alipin ni Jesus Nazareno, temporary. Oh. Doon tayo ilalagay ko yun doon, mamaya, sa hanggang Sabado. Bukas ako gagawa, pagka tapos ng gamutan ng Sabado, yan, doon ako makikita nyo, magla-live ako. Maglalagay ako doon ng panibago. Temporary. Tapusin na natin ito si ate. Si ate, marami itong ginamutan. Paikot na lahat-lahat. Yan, gagalaw yung mga dugo mo niyan, Nay. Bukas ka na mag-marites, Nay, ha? Pahinga mo muna yan. Mag-marites ka mo ngayon, mapagod yan. Nay, masakit. Manda ka, te. Manalangin, ha? Sobrang talansay ka na, te. Maawa ka na sa katawan ni Papa Jesus. Bigyan mo naman ng pagkain. Amin. Yan na. Ay, nako. Malapit lang ito sa inyo. Malapit lang yung babae sa inyo. Ginte. Ibalik lahat yung sakit sa kanya. Linisin na linisin. Ako na tapon. Sabi mo in Jesus' name. Ama, ako po si pangalan niyo. Sabi mo yung pangalan mo. Sa isip mo. Aray ko po. Patawarin niyo po ako. Patawarin niyo na po ako. Ayoko. Ano huwag mo sasabihin ayaw? Patawarin niyo po ako. Turuan niyo po kung mapalapit sa inyo. Ako mapalapit sa inyo. Sino ba kung nagagalit o nanggit sa akin? At patawarin ko rin po sila. Amen. Ilinis. Ipaspasin. Patawarin niyo na po ako. Sabi mo kay Kristo, patawarin mo rin yung mga tao nagagalit sa iyo. Mga taong gumawa nito. Pinapatawad ko na po sila. Sana po makapunta ako diyan. Apo Andel, marami pa akong nararamdaman. Okay, pumunta po kayo ng pumunta. Lahat ng kamag-anak nyo, papuntahin nyo na lahat. Ipaspas nyo na paspas. Aray ko Pati po. balakang. Aray ko po. Dito na kami panlalim. Ay, Diyos ko. Lahat ng Patawarin niyo na po sila. Kung sino ba sa atin. Sa isip lang, nanay. Hindi ito nagamot ng nanay mo kahit pumunta pa siya sa Bicol. Hindi siya nagamot. Malakas pa yung energy, oh. Wala pa nabawas kahit piso duling. Oh, Diyos ko. Patawarin niyo. Hindi lahat. Hanggang hita, tuhod. Lahat. Kaya nagamot nanay mo. Kahit galing pa siya ng Bicol, hindi siya nagamot. Yung sakit ng nanay mo, may nagpakain sa kanyang pagkain, may dasal. Kaya lumalaki ka niya. Kaya ako painitin ang todo na todo para malusaw. Relax lang. Ano nangyari? Ano pagkanta na eh? Mas mabilis yan. Bakit? Gumagalaw na kasi dugo niya. Angat niyan. Sabi ka na magic sa anak mo na eh. Oo. Yun, gasampay mo na lang yun. Hindi pa nakababad yung paa mo sa ano. Hindi pa yung magic. Okay, nanay. Nakakalakad ka, nanay. Pwede ka na lumayas, nay. Layas na kayo. Layas na sila. Nakakalakad na si nanay. Hindi na kayo. Hindi pa ito gumagaling nanay mo. Marami pa siyang sakit. Ang dami pa natin kakalasin. Sige na, paspas ng paspas. Pang-ano ko na po to, pang-10 pasyente. Nalulungkot ako, wala pa rin yung FB, wala pa yung Facebook page ko eh. Alam nyo, kahit messenger, wala ako. Watching from Tita Malbora, taga Cagayan, Bali. February 14 pa bubuksan yung ano ko, yung messenger ko, pati Facebook page ko, tagal-tagal. Ilang linggo pa ako mag-aantay. 2 weeks pa. Oh, marami ng mga pasyente. Marami nag-iiyak. Mabilis na siya maglakad. Oh. Ang bilis na maglakad si nanay. Diba? Ha?
picture daw po. Bawal, baka pakulam nyo na ako. Malungkot nga yung puso ko dahil hindi ko nga kayo malagay, kaya hindi ako nagpapapicture dahil hindi ko kayo malagay sa Facebook page. Hindi mo kayo ganala. Mamaya, kasi kulang to. Oh, dyan lang muna kayo. Lakad-lakad ka muna dyan. Para gumalaw-galaw na yung katawan mo. Sige. Para mabugbog na ito. Sige. Dagdagan ng ulit magnetiko. Lagyan ng apoy. Dagdagan ng kuryente. Yan, sige. Yan ang bubusok ni nanay mo. Lumilit na dyan ang nanay mo. Uy, lumilit na po yung dyan niya. Hawakan mo, hawakan mo. Ano pinagkaiba? Oh, nawawala na. Nalulusaw na, lumalabot na. Tanggalin mo yung gerger mo. Ano yung tawag dyan? Gerger? Gerger. Gerger? Gerger. Yan. O, pikit ka ulit. Pagka natanggal. Lumilit ng tiyan mo. Para tuluyan na siya lumilit. Ang hirap na hirap kaya itang bunutin yan. Ito na. Wala na. Sige, buksan mo yung mata mo. Temporary. Para mabunot na. Ang dami naman yung ipit-ipit. Tinabaya sa 10 piraso. Pag di ko po kasi nilagyan, mas lalo lumalaki. Hindi na lalaki. Pasasin mo na lahat. Para tuluyan na madurog yan. Yan na, lumalambot na. O, lumalambot na yung tiyan nyo, te. Sige. O, lumambot na rin yung paa nyo, te. O, hawakan mo yung paa mo, lumambot na. Hawakan mo. Nararamdaman mo? O, lumilit na yung paa ng nanay mo. Ito na yung paa ng nanay mo. Hindi ka kanina parang nambalas na pampampalo ng damit. Sige, tanggal at tanggal. Sige, tawag ka na ni Babay Jesus. Sabi? Isa mo ito. Sige. Hindi niyo pwede. Joke. Dito lang. Tata, irerekta ka na kita. Para matusok na. Iisin mo, taga mas kaglo. Paspas. Sige. Relax na. May nakasalat. Okay na, malambot yan pala na mo. Siguro naman sikip naman ito suot ko. Bababang pa sexy rito. Lumambot na. Hawak mo na rin mo. Lumalambot yung paa niya. Hawak mo. Ano pinag-iba? Lumalambot na. Pati yung tiyan niya, malambot na. Wala na. Walang matigas. Paspasin mo. Malapit na maglusaw. Dagdagan mainit. Pag-niti ko ulit. Nagtataka ako, ba't lang siya ng bacon? Ba't hindi siya nakuha yung gamot sa sakit niya? Kasi suot ka kasi ng suot ng tubo eh. Tingnan mo, magkamukha na tuloy kayo nito. Dami-dami yung susutin, butiki pa. Hindi ka na lang nagrosaryo. Tapon mo na yan. Ano buhay yan yung necklace, sayang. Ano yung tapon? Mahal din yan. Ano pa eh? Whining. Ha? Magrosaryo ka na lang, pwede na yung suot mo. Okay na yan. Hindi ako napapansin, minsan suot ko lang rosaryo. Minsan nga wala pa akong suot. May mataas kang kuwan. Uminom ka ng tubig, 1 month, na maligamgam, sa buwan, tuwing umaga, bago magmumog. Nakakalakal ko naman. Eh, isang baso lang. Bawasan ko yan to. Papawasan. Sobra na, ma-hydrate yung katawan mo. Isang baso, kalating baso. Basta yung mainit-init. Tapos pag 15, pag 30 minutes, 3 minutes, pwede ka na kumain kahit kung wala ka. Maano niya lang muna, mag-ibis na muna. Yan na, narinig mo, tumunog na yung buto mo. Natanggal nila. Ano pinagkaiba? Wala, narinig mo yung lumagatok? Yung tumunog yung parang may tumunog. Wala na, tanggal na yung natanggal yung sumpa. Wala na. Sige, konti na lang. May natitira pang konti. Gusto mo na ito, huwag ka na magtira ha. Apon mo na yung mga kagimat mo na ganyan, wala namang kakwenta-kwenta eh. Kaya ka tuloy na dito ko.
Yung isa, yung tungo talaga, pag ano. Ay, gumaling si Toko. Si Toko yung kamay niya. Kahit ganun, di mo magagano. Parang ano, yung zombie ko gumalaw. Mating gabing bumalik pa no? Oo. Bumalik. Yun ang, ayun ang kababalagan. Kahit kamay niya, nakagano lang lahat. Oh. Kahit doktor, nasira mo sa kanya. Hindi talaga gumagano kahit ganun mo yung kamay niya. Wala. Tapos yung kamay niya nakaganon. Ngayon, nagaganon niya na kamay niya. Hindi gumagalaw. Kaya binasaga kong Toko yun eh. Tawag mo naman sa kanya sa probinsya Toko. Kami hindi na gumagalaw. Balatan. Taga Bicol siya, di ba? Oo, kaso. Diyan siya sa Angeles na sa kaibigan niya. Wala na, gumagalaw ng kamay niya. Ang ginawa niya, uminom lang ng tubig, ipaligo, uminom ng tubig, ipaligo. Yung water, yun ang ginawa niya. Hanggang gumalaw yung kamay niya. Ayun dapat ang gagawin mo, yun ka lang nanginom ng tubig ha. Kasi paligo mo para kuminis ulit yung balat mo. Gumanda ka na. Akala ko na-stress ka sa boyfriend mo. Uy, paspas. O, di ba nawala ng sakit? Katiting na lang. Lahat, pati tubag lang yung puro tiyan. Hindi natin alam kung saan nilagay ng kaibigan mo ito eh. Tao ko dito sa mga nagagalit kaibigan kasi pagka umasenso ka, ayaw niya. Hinihila ka niya pababa. Ayaw ka niya mag-certificate lang. Para malusong na ito, konti na lang eh. Yan. Hawakan na natin. Tingala. Para magputid na ito. Magpahanip na ito sa salbahe na. Lumiting ka ng nanay mo. Alam niyan. Lumambot na siya ng nanay mo. Bitaw niya na eh. Oh. Oh, lambot na oh. Kahit itong daliri na lang oh. Oh. Saka yung paa niya, wala nang lock oh. Kanina nakakandado to eh. Ang kinandado rito, mamahalin pa naman tag 3,000. Ang ginamit ko, inapuyan ko muna, tapos binusan ng tubig, lumambot. Oh. Wala na. Ilag. Oh, may taga-tiyan ng nanay mo. Ilag. Yan. Oh, lumambot oh. Ano paramdam? Magang na, di ba? Ewan ko ba, napunta mo sa mga manggagamot? Wala, hindi ka kasi nagdala sa pipa pa sa kasi punta ng munta. Kung hindi pa ako nagla-live, hindi mo pa ako nakikita. Hindi naman malalim. Hindi naman malalim. Bali-bali na yung buto ko. Ayun pala. T-shirt rin to sa kalahati. Tayo nga. Narinig mo yun? Salamat ka kay Papa Jesus. Narinig mo pa rin yan? Hindi, doon ka na kay Richard Gomez. Picture na tayo. Pipicture na kami. Doon kami magpipicture. Diyan kami magpipicture. Card! Picture mo muna kami, Card. Yan ka na dyan. Lalo mo. Nakakalakad na si nanay. Smile. 1, 2, 3. Diba? Wag. Kailangan pogi kami dyan, ha? Salamat. Picture din po ako ako. Mamaya, hindi ka pa tapos eh. Gusto ka pa manahuli ko. Marami pang gagawin sa'yo. Hindi pa yan. Hindi pa tapos kalaban natin. Po, kumain mo dito. Saan? Kumain ka mo. Malungkot ako eh. Wala akong Facebook page eh. Oh. Malungkot. Oh, salamat oh. Okay. Malungkot ako bakit? Wala pa akong Facebook page eh. Kita mo last Facebook page ko pala na napanood nila, nagpunta na agad dito. Kasi nakalagay doon, pwedeng pumunta kahit hindi nakalista, di ba? Yung ba yung napanood nyo? Oh. Dito, limot din. Oh. February, pag hindi pa nagbukas yung Facebook page ko mamayang hapon, alas 5, February 14 pa mabubuksan, alas 4 pa ng hapon. Ano ba? Ang tagal. Kaya gagawa ko ng Facebook page sa Sabado. Temporary Facebook page ko. Wala rin akong messenger. Di gumagana. Sabi siyang kain na eh. Ipolo, minaparo nila. Anong pakiramdam nyo, te? Agad. Wala na yung tiyan mong mabigat.
Butot-bulat ka na eh. Nakita mo naman yung si nanay kanina, hindi rin nakakalakad yun, di ba? Mataba ka dati na eh. Kala ko na-stress siya sa boyfriend niya. Sabay pa niyan to ko. Boyfriend mong toko. Ayusin pa yan, marami pa yan ayusin. Kala mo ganyan lang. Kasi nasani ka sa ibang manggagamot, pagkalinis, alis na, di ba? Dito hindi ko pinalalayas. Hanggang marami ka pang sakit, inuubos pa yan. Ha? Sa'yo na yan. Yung tuko, lagay mo ron, baka matuko ka niyan. Alam mo ba yung ganyang kwintas? Satanas yan eh. Devil yan. Ang dami ko ng tanso dyan eh. Bebenta ko na yan. Kikita pa ako. Ang bili mo lang ng rosaryo ha. Tapos yung holy water, yan ang gamitin mo. Yung binigay ko sa yung tubig kanina. Masaya si nanay kanina. Kanina, paano maglakad si nanay? Hirap na hirap eh. Biglang naglakad eh. Sabi niya, malungkot yung kanina eh. Mabuti ka mo, meron siyang suot na salawal. Kung hindi siya magagamot. Sinabi ko lagi pa naman sa vlog yun, huwag kayong magsusot ng palda, tapos nakapante lang kayo, hindi kayo magagamot. Okay na, buddy? Masaya na si nanay? Oo. Gumaan na daw yung ano niya, paa niya. Ay, gagana na. Dislocate, ang dami niya. Oh. Ha? Kay Richard. Kita niyo yung sakit ni nanay kanina. Hindi lang kasi yung naka-live eh. Kasi wala akong, basta alam naman ng mga nandito yung mga pasyente. Kung lilinisin lang po sa spiritual yun, hindi pa rin gagaling. Kasi bakit? Dislocate, ang dami niyang dislocate na buto. Kailangan pa ayusin. Katulad nito, si nanay, galing pa ng Bicol yan, nagpagamot pa. Aayusin pa yung mga ugat niya, titignan pa kung may naiipit pa yan. Ano paramdam nyo na sa tiyan nyo? Lambot, no? Yung paa nyo nga, lumiit eh. Iangat mo yung paa mo. Hindi, yung ganun lang naangat. Ibaba mo yung isa. Yan. Hindi, ibaba mo yan. Huwag mo iangat yan. Iangat mo yung isa. Yan. Ano pinagkaiba? Magaan na. Kabila. Ano pinagkaiba? Mamaya gagaan pa yan. Kakain na tayo. Tagal, pag hindi nagbukas Facebook page ko, gagawa po tayong Facebook page. Ang temporary po yung nakalagay doon, tatak. Jesus Nazareno. Na-stress ako, sayang kasi. Naawa ako, kita mo, kung hindi pa nila tayo napanood sa Facebook page kailan nyo ako napanood sa Facebook page? Kapon lang, isang araw. O isang araw lang sila pumunta doon. Mabuti, nakalagay pa ako ng title doon, kahit sino pwede pumunta, basta first come lang. Messenger ko nga, hindi ako makapag-message eh. Manas na ako. Paano hindi magmamanas yan? Ikaw pa naman pakainin na may dasal. Mamaya, mawawala yung manas mo. Pag nauminit na yung paa mo, gumalaw yung dugo mo. Ay, lagari, di pa sa bayan. Bobby Bundingan, mega shoutout po from Kawayan, mega shoutout sa iyo. Laura Malyari, mega shoutout. Naging instrumento kayo po ng Pong Nazareno. Sa mga taong nakakaramdam ng mga kailangan ng pangangailangan, kami ay nagpasalamat kay Jesus Nazareno. God bless po sa inyo. God bless din po sa inyo. Rada, mega shoutout. Nora Latas, mega shoutout po. Yan. Sayang lang pamasahin niya sa Bicol. Hindi ko alam kung paano ginamot yan. Kahit pisong duling, walang natanggal. Ako baliktad ako eh. Pag ako may pasyente, gustong-gusto ko yun, nahihirapan ako. Bakit ako nahihirapan? Nacha-challenge ako eh. Pag nakagamot ulit ako ng ganon ibang pasyente katulad ng sakit nyo, alam ko na yung pattern. Perehas lang ito ng babae dati. Ibig sabihin niya, nagiging agresibo ako. Kasi, alam niyo naman galing si Apo Andy sa Sabsaban. Dati nga, yung may sakit ako, pupunta pa ako sa albularyo, maghahanap pa ako ng pera para lang may pambayad. Hingat eh.
Lambot po ate, lambot. Normal mo lang yung katawan mo. Kita mo, isipin mo, wag mo muna hilahin, Chard. Di ba kanina masakit yung tiyan mo, te? Tingnan mo, isipin mo, tingnan mo yung pwesto mo. Di ba hindi ka nasasaktan sa tiyan mo? Oh, ibig sabihin yan, magaling ka na. Alam ko, hindi mo kayang gawin yan, di ba? Masakit. Okay, hatakin mo na. Oh, oh. Malalim. Saan tumunog? Hanggang likuran. O, huwag ka muna tatayo, te. Antay mo muna gumana. O. Wala yan, pag nag-CR ka na. Pag nag-CR ka, umihi ka, dumumi ka, mawawala na yung sakit mo sa tiyan. Lalabas yan. Hindi yan pwede mag-stuck. O, ano pangalan nyo, te? So, angat mo ulit yung paa mo, kumangat mo. Ano pinagkaiba? Huwag mong tulungan. Angat mo lang. Yung kabila. Ano pinagkaiba? Wala na. In fairness. Pitin mo kaya dito. Parang gagaan. Ipitin mo siya para mahatak. Unahin mo muna yung pinakamalala. Yung left side niya. Hindi. Left side siya. Hindi, yan muna. Alisin mo yung kamay mo, te. Patong mo doon sa tiyan mo. Antay mo muna. Kalmado mo. Saan tumunog? O, di ba? Kita mo sa iba, wala kang makikita ng ganyan, di ba? Maestro mo natin. Maestro mo. Kaya mag-subscribe ka muna sa YouTube channel ko, ha. Huwag ka muna pero sa Facebook page ko, mag-follow ka na ron. Magbubukas ngayon, matagal. Pero pag may Facebook page ako bago, mag-follow kayo. Then malalaman sa YouTube channel ko eh. Oh. Malalaman niyo yan sa YouTube channel ko, nagawa ko ng Facebook page. Ano pinagkaiba? Nakagang hinawa, no? Pakisya lang tayo ganito po. Hindi, pinatapon ko na kaya. Ano yung may diabetes kanina? Yung naka-wheelchair? Naamoy ng langgam? Ano pinagkaiba? Tumas natin ah. Wala na. Sige na, paupuin mo na siya patagilid. Side mo na. Side mo na, te. Yan, dagdagan ko ang mati. Laglag. Yan. Tayo. Ano pinag-iba? Parang ano, para ka na lang papel, ah. Ay, Pogi! Asan yung nanay nito? Para na lang papel yung nanay mo. Nahilo ka hindi? Painumin ng tubig, tapos paglakarin. At least, malaking ginhawa ang binigay sa'yo ni Heso Kristo. Hawakan mo ulit yung dyan mo. Sana po masarap na yung kain. Masarap. Narinig mo, Pogi? Magluto ka na daw mamaya ng lugaw na maraming sali, tanlad, lemongrass, isa lang naman yon, at luya. Lagyan mo na para wag mo muna to papakainin ng mga kailangan yung medyo malambot basta mabibigla yung tiyan niya. Maraming masarap. Huwag mo muna yung mga lugaw, magkano lang isang takal lang naman, isang tasa lang naman ng kanin. Biglayin natin dyan mo. Lagyan mo ng mga luya, tanlad, yan. Kakain ka ng isang gata. Yan, isang kutsara lang. Huwag mo muna siya pakainin ng mga baka, baboy, yung mga sabaw-sabaw muna. Kasi baka mabigla yung tiyan niya. Yan dyan lang po. Meron nga rito nagpagamot, bago na namatay yung Facebook, Biyernes pa yun, di ba? Yung asawa niya, sabi niya ng asawa niya, ano daw siya? Yung Afrikano mga babae, yung parang dikit yung mga balat. Ako nga, nagulat ako, sa 2 buwan, paano tumaba, mas mataba pa sa nanay mo yun eh. Mas kalansay pa yan dyan sa nanay mo. Ay parang ayoko na nga gamutin, parang hihipan mo na lang, matatanggal yung mga buto-buto sa katawan. Dikit yung itong balat mo, dikit talaga doon sa tito mo, wala siyang tiyan. Pero galing ang ginawa ni Kristo sa kanya. Kahit yung mga kapitbahay niya, hindi magtaka. May nagpagamot dito, mas kalansay pa dyan. Tsaka yung mata niya, nakaganon, no? Tapos nakaluwa. Takot na po ako talagang hindi na lang sa gabi. Pagkapanood ko, hinahayat ko na sa gabi. Maswerte ka. Kaya magpasalamat kay Papa Jesus. Okay, lakad. Tingnan mo kung ano pinag-iba.
Oh, sige, lakad. Bago natin patayin, ito na yung huli mong, ito na yung vlog mo eh. Oh, wala na, para na sexy na nanay mo. Bagay, dalaga naman nanay mo eh. Oh. Ano pinagkaiba sa tiyan? Talong ka nga kung di ka na nahirapan. Wala? Wala na po yung tigas. Oh, wala na. Pag tumalo na yung tao, wala nang sakit yung tiyan. Antay mo na lang, te. Umihi, dumumi. Pag dumumi ka, inom ka agad ng tubig niyan. Pag umihi ka, inom ka agad para mag-release yung sakit mo. Tapos ipaligo mo yan. Martes to Friday. Ituro mo na lang, Chard, ha? Papalam ka muna rito bago kita basbasan. Sa lahat po na nanonood Yung shoutout muna, syempre. po dyan. Sa taga-saan kayo? Sa mga taga-Antipolo na Oh. nakikilala sa akin. Oh, mega shoutout. Karamdaman kayo. Wag mo nang yayayin muna. Oh, basta Galing shoutout. po si Abo Nazareno. Oh. Oh. Galing ni- Oh, maraming salamat. God bless. Maraming salamat po. Oh, thank you. Patay na natin to. Hindi. Dito ka pa, babasbasan ka pa. Akin, dali mo yung tubig. Oh, maraming salamat po. Kakain muna kami, ha? Pero yung kagabi, nakakatuwa yung kinanay. Yung talaba, nakalimutan ko lang yung talaba. Kung yung selban lumabas o yung laman ng talaba. Ang sakit lang ni nanay, peres na yung kaninang babaeng matanda. Yung sakit niya sa tuhod at saka yung dito. Ang lumabas daw rito, talaba. Mabuti, hindi ka naka-champo ng gamot na doon. Baka sabihin, lumabas na dyan, maraming bulati. Tapos may ahas na. Dito to, maraming nangyayari yan dito. Payag ka, kunyari, manggagamo mo, didilaan yan tiyan mo, tapos lalabas sa bibig niya, yung bulate. Hindi. Karayong. Kinakain lang. Nagdila-dila itong dito niya, oh. Kakain mo nakuha, ang dami. Pero nasa bibig yun. Nasa bibig yon. Modus yung modus. Oh. Maraming salamat po. Thank you so much. Patay muna natin to. God bless po ulit. Mamaya na lang po tayo magla-live. Thank you so much po pala dyan. Antayin nyo ha. Pag hindi ako nakapag-live hanggang alas 5 sa Facebook page ko, dito pa rin. February 14 pa mabuksan yung Facebook ko. Pero sa Sabado, temporary magagawa ko ng Facebook page. Oh, paki-share nyo na lang. Tapos yung Facebook page nyo, mapupunta na lang kay Tupay. Papalitan ko na lang ng pangalan. Ang ilalagay ko doon, kakanta doon si Tupay. Oh, doon siya manonood yung mga kumakanta. Oh, kakanta kami ni Tupay, doon na lang kami kakanta. Maraming salamat. God bless.